Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Erneo. Taong 1957, Bubong, Lanao del Sur. Kabilang sa mga mayayamang pamilya sa Lanao, ang pamilyang kinamulatan ni Erneo. 5 silang magkakapatid at siya ang ikatlo. Akala ng marami, masaya at respetado silang pamilya. Pero lingid sa kaalaman ng karamihan, mula pagkabata niya, hindi niya naramdamang ituring na anak ng mga magulang niya. Ang palagi kasi nitong pinapanigan ay yung mga kapatid niyang nagpapakita ng interes pagdating sa negosyo. Dahil sa hindi ganong tao itong si Erneo, kung kaya't napag-iwanan siya sa kanila. Araw-araw maraming gawain sa kanilang tahanan, kaya suntok sa buwan na magkaroon sila ng oras ng sila-sila lang. Ang mga nakakatanda rin niyang kapatid, palaging wala sa kanila dahil abalang-abala ito sa pagsunod sa kanilang ama. Umuwi man yun ng hapon, diretso na yun magpahinga. Lalo pat nakakain na ang mga ito sa lugar na kanilang pinagsakahan. Si Erneo noon at ang kanilang bunso ang palaging kumakain ng hapunan ng magkasama. Magmula noong tumungtong siya sa edad na 15 anyos, hindi talaga siya nagkaroon ng interes sa anumang uri ng negosyo na pinapatakbo ng kanyang pamilya. Ang nakakuha noon ng kanyang atensyon ay yung mga antigong gamit na inipon ng tatay niya. Hindi niya mawari pero sa mga sandaling tinitingnan niya ito, wala siyang ibang nararamdaman kundi lungkot at tuwa. Ayon kay Erneo na mula noon, pasimple siyang pumapanhik sa loob ng silid ng kanyang ama para hawakan ang mga ito. Maniwala man kasi kayo o hindi, merong abilidad itong si Erneo na madama ang emosyon ng mga bagay na antigo na. Dagdag pa niya na, isa yun sa mga rason kung bakit nagkaroon siya ng ligaya sa pamamagitan ng paghawak at pagmamasid sa mga antigong gamit. Sa punto rin yun, napagtanto niya kung ano ba talaga ang dapat niyang gawin sa kanyang buhay. Itong mga panahong ito, nasa edad 18 anyos itong si Erneo. Yung mga kapatid niya marami ng hinahawakang negosyo, samantalang siya nakikipaglaro pa rin sa mga binatilyong anak ng manggagawa nila. Bagaman ilang beses na siyang inabisuhan ng kanyang ama ukol sa kanyang ginagawa, hindi naman niya yun pinapansin. Gawa ng simulat sa pool, wala naman talaga siyang interes sa mga pinapagawa nito. Dahil sa ganoon niyang pag-uugali, kaya na may kalimitan sa kanilang magkakapatid, siya palagi ang naaapi tapos na pagtatawanan. Ayos lang naman ito para kay Erneo. Gawa ng normal na yon para sa kanya. Ilang taon na rin niya yung pinagtitiisan para lamang sa mga magulang nila. Isang hapon, habang nagpapahinga siya sa loob ng kanilang bahay, dumating ang mga tauhan ng kanyang ama na siya namang pangunahing pinagkakatiwalaan ito pagdating sa mga antigong gamit. Pagsilay naman niyang meron yung kahon-kahong dala, pasimple naman niya yung sinundan sa paniniwalang may dala-dala yung bagong koleksyon ng kanyang ama. Makalipas pa ang ilang minuto, pagpasok nito sa isang silid, dali-dali naman siya doong sumunod, sabay tago sa isang aparador na malapit sa pinto. Hindi kasi silid pahingahan ang lugar na yon, bagkus ay para lang ito sa koleksyon ng kanyang ama. Marami rin doong aparador at halos hindi doon gaanong maliwanag dahil sa dadalawang maliit na bintana lamang ang nakabukas dito. Sa kanyang pagmamasid, wala naman siyang ibang nakita kundi ang iilang mga tauhan na nag-uusap-usap. Habang hindi pa dumarating ang kanyang ama, wala naman yung nagagawa kundi ang maghintay. Hindi naglaon
Bigla naman niyang napansin ang pagbukas ng pinto, kung kaya't ang ginawa niya, dahan-dahan siyang gumapang patungo sa isang aparador na medyo malapit sa mga ito. Maliit na tao lang kasi itong si Erneo, kaya madali siyang nakakasuot sa mga maliliit na siwang. Maya-maya pa, bahagya naman siya noong natigilan matapos niyang marinig ang kanyang ama na seryosong nagtatanong sa mga tauhan nito ukol sa mga bagay nitong dala. Yan na ba ang pinapahanap ko? Sino ang pinagkuhanan niyo nito? Mapagkakatiwalaan ba siya? Nang marinig naman ng lalaki ang kanyang sinabi, tumangulang naman ito habang seryosong sumasagot ng, "Isa hong albularyong napagkunan namin ito. Kagaya ninyo, lumilikom din siya ng mga sinaunang sandata. Katunayan ho, ayaw pa itong ibigay eh. Napilitan lang dahil kailangan ng pera. Matanong lang ho, Manong Gregorio, ano ho ba ang espesyal sa punyal na ito? Maliban sa nangangalawang na, parang wala din naman itong silbi. Huwag niyo hong sabihin na nakahiligan niyo na ngayong mag-imbak dito ng basura." Dahil sa sinabi ng lalaking yon, bigla naman yung sinampal ng kanyang ama, sabay sagot dito ng, Kapag wala kang nalalaman, manahimik ka na lang. Heto ang pera. Yung mga susunod kong ipapakuha, kailangan ko yon sa lalong madaling panahon. Umalis na kayo. Baka may maghinala pa sa inyo rito. Nang marinig naman yon ng dalawa, dali-dali naman yung umalis, alinsunod sa nais nitong mangyari. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, mariin namang pinagmasdan ng kanyang ama ang punyal na hawak nito na para bang meron ito doong hinahanap. Si Erneo naman, pilit pinakinggan ang bagay na yon hanggang sa hindi sinasadya, nakagawa siya ng ingay. Pagtakip naman niya ng kanyang bunganga, laking gulat na lamang niya nang marinig niya ang kanyang ama na pinapalabas siya. Mariin din siya nitong inabisuhan, hindi siya nito sasaktan, basta ilahad niya lang kung ano ang kailangan niya sa lugar na yon. Dahil sa pangyayari, wala naman siyang ibang nagawa kundi ang sumunod. Habang naglalakad siya patungo sa harapan nito, panay naman ang panginginig ng kanyang katawan dahil sa isip-isip niya, paniguradong nagtitimpi lang ito sa kanya. Sa pagharap naman niya sa kanyang ama, seryoso naman yung nagtanong ukol sa kanyang ginagawa sa silid na yon. Dagdag pa nito na kung meron siyang nanakawin, hindi yun ang silid na kailangan niyang pasukin. Nang marinig naman ni Erneo ang sinabi nito, napayuko lang naman siya habang sumasagot dito ng, "Wala ho kong balak na kawin, tay. Siguro ho, alam niyo naman kung bakit ako nandito. Nawiwili ho ako sa koleksyon ninyo. Kaya sa tuwing nakakaramdam ako ng lungkot, dito ako pumupunta. Bata pa lang ho ako, pabalik-balik na ako rito. Para sa akin, mas mahalaga ang mga koleksyon ninyo sa kahit na gaanong kalaking pera." Nang marinig naman yon ang kanyang ama, bigla naman yung napatahimik na para bang hindi nito inaasahan ang kanyang sagot. Maya-maya pa, pilit naman itong iniabot sa kanya ang punyal sa pagbabaka sakaling meron siyang mararamdaman. Paglapat naman ng balat doon ni Erneo, laking gulat na lamang niya matapos niyang magkaroon ng pangitain ukol sa isang lalaking kasalukuyang nakikipaglaban sa animoy mga malademonyong nilalang. Dala naman ng pagkagulat ni Erneo sa kanyang mga nakita, agad naman niyang nabitawan ng punyal habang tulalang nakatitig sa kanyang ama. Matapos ang mga pangyayari, doon na niya inilahad ang tungkol sa lalaki. Pagkarinig naman ng kanyang ama sa kanyang sinabi, napabuntong hininga naman ito habang dahan-dahang tumatayo. Pagkaraan pa ng ilang minuto, nasipat naman niya ito na kasalukuyang naghahanap ng libro sa isang aparador.
Habang abala yun sa kanyang ginagawa, panay naman ang paglalahad nito ng istorya ukol sa lalaking nakita niya. Ayon sa kanyang ama, isang dalubhasang antingero ang kanyang nakita na minsang nabuhay sa panahon ng mga bayani. Hindi na itala sa kasaysayan ang istorya nito sa kadahilan ng gumagalaw yon ng mag-isa at sikreto. Sa katunayan, habang naghahanap ng matataguan ang mga revolusyonaryo, ang taong yon ang nagbigay sa kanila ng opensa at depensa. Tuwing gabi kasi, imbis na sumasalakay ang mga dayuhan, napipilitan niyong magtago buhat sa presensya ng antingerong sumusulpot na lamang sa lalim ng gabi. Maraming beses na nila yung sinubukang paslangin pero napakadulas nito. Halos hindi na rin mabilang ang tumamang basyo sa katawan nito, ngunit nakapagtatakang nakakagala pa rin yon tuwing 10 oras ng gabi. Ang ipinagtataka pa noon ng mga sundalo, parang walang kamatayan ng lalaking yon. Dagdag pa ng kanyang ama, iisang armas lamang ang hawak nito at yon ay walang iba kundi ang punyal na inihulog ni Erneo sa papag ng bahay nila. Maraming usap-usapan tungkol sa punyal na yan, pero bibihira lang ang nakakaalam ng katotohanang bumubuo sa nakaraan nito. Sa salaysay mo, nakumbinsi mo kung nagsasabi ka ng totoo. Alam mo kasi, Erneo, noong bata ako, kagaya mo rin ako. Nahumaling ako sa mga ganitong bagay. Subalit, nang magkaasawa na ako, bigla na lamang nawala ang pangitain at pandinig kong yon. Gayunpaman, patuloy pa rin ako na nag-iipon ng mga ganitong gamit sa paniniwalang lumipat sa isa sa aking anak ang abilidad kong yon. Hindi nga ako nagkamali sa aking hinala. Magmula sa araw na ito, Erneo, kakampi mo na ako sa lahat ng bagay. Kung gusto mo, ikaw ang magiging tagapaghalili ko sa malaking parte ng lupa na pagmamay-ari ko. Wika ng kanyang ama sa kanya. Nang marinig naman ni Erneo ang sinabi nito, agad naman niya yung tinanggihan sa kadahilan ng hindi naman niya hangad ang ganoong bagay. Para sa kanya, mabuhay lang ng malusog tapos merong pagkain sa araw-araw, higit na yung pagpapala. Dagdag pa niya na, aanhin niya ang kayamanan kung may iwan din naman niya ito sa oras na siya ay pumanaw. Dahil sa kanyang sinabi, napangiti lang naman ang kanyang ama habang dahan-dahang lumalapit sa kanya, bitbit ang isang libro. Upang masiguro namang walang nakakarinig sa kanila, niyaya siya ng kanyang ama sa mismong silid nito. Makalipas pa ang ilang minuto, nag-umpisa na yung magkwento ukol sa hawak-hawak niyang punyal na minsang pagmamay-ari ng antingerong nagngangalang Datu Kumandan. Alam ko hindi niyo pa naririnig ang pangalan nito. Natural lang yun, sapagkat ang kanilang tribo noon ang sinasabing nagtatangan ng iba't ibang lihim na karunungan. Kahit malayo sa kanila ang gera, madali sila doong nakakapunta sa pamamagitan lamang ng mga salamin na nasa harapan ng pinto ng bahay nila. Naniniwala ba kayo sa dimensyong nililikha ng 2 pinto? Ang dimensyong yon ang mismong natuklasan ni Datu Kumandan. Ayon kay Erneo, madali lang gumawa ng ganoong dimensyon. Pero ang pagpasok at pagtawid dito ang pinakamahirap sa lahat. Bukod sa nangangailangan nyo ng mutya, may mga alay ka rin doong kinakailangang gawin para pahintulutan ka ng mga engkanto at kaluluwa na palaging dumaraan doon. Naniniwala ang ama ni Erneo na yon ang dahilan kung bakit madaling nakakapunta si Datu Kumandan sa kahit saang panig ng Pilipinas. Kagaya niya, ganun din ang mga kasama niya. Bahala na kayo kung maniwala kayo o hindi. Wala namang pilitan. Basta ang nais naming ibahagi sa kwentong ito ay katotohanan lang. Maraming nangyari sa nakaraan, hindi lang naitala sa kasaysayan. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap,
Napag-alaman ni Erneo na maging ang punyal na hawak niya noon, hitik na hitik din sa mga mutya. Ayon sa kanyang ama, merong sikretong lagayan ang hawakan nito kung saan tanging si Dato Kumandan lamang ang nakakaalam. Doon nito inimbak ang iilan sa mga mutya nito na merong kaugnayan sa kaligtasan, pangkubli, swerte, kabal, at higit sa lahat, kontrabasag mutya. Dagdag pa ng kanyang ama na kung magagawa nila yung mapanday muli, maaari itong gumana. Naniniwala rin ito na ang tanging makakatangan lamang sa kargang yon, walang iba kundi si Erneo. Matapos naman niyang marinig ang sinabi ng kanyang ama, maging siya hindi makapaniwala sa mga katagang kanyang narinig. Sa paglipas ng mga araw, wala siyang ibang ginawa kundi ang maghanap ng paraan para maibalik ang mutya. 5 buwan pa noon ang lumipas. Meron silang nakilala sa sumunod na baryo na isang albularyong dating nagpapanday ng mga patalim at sundang. Pagkabalita nila ng tungkol doon, hindi na sila nagdalawang isip na yon ay puntahan. Sa pagdating nila sa sumunod na baryo, agad naman nilang nakilala ang matanda sa tulong ng mga tauhan niya. Sa estado nito, nasisiguro ng ama ni Erneo na abutan nito ang panahon kung saan nabuhay si Dato Kumandan. Ayon kasi sa albularyong yon, hindi na niya alam kung ilang taon siyang nabubuhay sa mundo. Dahil sa sinabi nito, nagdesisyon silang yon ay pagkatiwalaan. Habang naglalakad silang tatlo, panay naman ang pakikipag-usap sa kanila ng matanda ukol sa gamit na kanilang ipapanday. Gayunpaman, hindi muna ito ipinakita nila Erneo sa kadahilan ng alam nila na maraming tao ang nagmamasid sa buong paligid. Makalipas pa ang ilang minuto, pagpasok nila sa bahay nito, dahan-dahan na nilang inilabas ang telang puti kung saan doon napapaloob ang punyal. Nang masipat naman yon ang matanda, ngumiti lang naman yon habang nagwiwika sa kanila ng, Sabi ko na nga ba, darating din ang pagkakataon na makikita ko ang gamit na ito. Kung hindi nyo alam, punyal ni Dato Kumandan ang hawak ninyo. Isa yung antingero, maraming pinatay na tao. Sabihin ninyo, saan ninyo nakuha ang gamit na ito? Nang marinig naman yon ang kanyang ama, pabulong naman yung sumagot dito ng, Sa isla ng Coron ko yan nakuha. Sa isang albularyo rin. Balita ko, Tagalanaw din yon. Tumakas at nakarating ng Coron para itago ang gamit na ito. Siyempre matagal ko nang alaman tungkol sa gamit na ito. Hindi naman ako gagastos ng salapi kung wala yang pakinabang sa akin. Ito nga pala ang anak ko, siya si Erneo. Kagaya ko noong bata pa ako, meron din siyang abilidad na makakita ng nakaraan ng isang antigong gamit. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon nila napag-alaman na masyadong malakas ang gamit na yon para tanganin. Ayon sa matanda, kaya yon napanghawakan ni Dato Kumandan dahil sa abnormal nitong pangangatawan. Siya lang naman kasi ang taong merong 2 kaluluwa na may iisang wisyo. Walang nakapagsabi kung papaano nangyari ang ganoong bagay, pero ayon sa albularyo, isa ito sa mga gawain ng mga demonyo. Hindi kasi maaaring magkamali ang Diyos, kaya para maisakatuparan ng mga nilalang na nasa kaliwa ang kanilang plano, gumawa sila ng paraan para mabuo ang isang tao na may 2 kaluluwa at iisang wisyo. Yun nga lang, dahil sa mabuting pamilya ang nakalakihan ni Dato Kumandan, kung kaya't hanggang sa paglaki niya, siya ang tagumpay na naging kabiguan ng mga demonyo. Maraming beses siya nitong sinubukang supilin pero hindi yun nagtagumpay. Lahat din ng mga alipores nilang ipinadala,
isinabay ng dato sa paglilibing ng bangkay ng mga dayuhang sundalo. Dagdag pa ng albularyo na hanggang sa panahong yon, walang nakakaalam sa mga huling sandali ni Dato Kumandan. Matapos naman itong makapagkwento, inabisuhan sila nitong maghintay ng 1 linggo. Nang marinig naman nila ang sinabi nito, wala naman silang ibang ginawa kundi ang manirahan sa barong-barong ng matanda. Sa loob ng linggong yon, itinuo ni Erneo ang kanyang wisyo sa pag-aaral ng mga lihim na karunungan. Naniniwala siya, yon ang nakatadhana para sa kanya, kaya wala siyang balak na yon ay talikuran. Dagdag pa niya na, kung yon ang kalooban ng Diyos, gagawin niya ito para sa pangalan nito. Sa paglipas ng mga araw, nagdesisyon ng albularyo na maging disipulo itong si Erneo. Nang maibalik na nito ang dating wangis ng punyal, nanirahan siya sa pamamahay nito sa loob ng 2 taon. Habang mabilis noong lumilipas ang mga araw, marami rin siyang natuklasan na maaari niyang magamit para maiugnay sa kapangyarihan ng mutya. Nang masukat na ng albularyo ang kakayahan niya, muli siyang bumalik sa poder ng kanyang ama para magsilbing gwardya nito at tagagawa ng gawain na merong kaugnayan sa mga lihim na karunungan. Alam niyo, pinuno, lahat ng kanyang mga kapatid walang nakakaalam ukol sa kanyang ginagawa. Sa gabi habang nagpapahinga ang mga ito, naglalakbay si Erneo para paslangin ang mga nilalang na humahadlang sa kanilang negosyo. Upang masigurong malinis ang kanyang hangarin, pinapakiramdaman niya muna ang bawat taong iniuutos ng kanyang ama. Kapag nasiguro niyang may tangan nga yung lihim, doon na siya gagawa ng hakbang. Ayon pa kay Erneo, naranasan na rin niya na makipaglaban sa isang manananggal gamit ang punyal na yon. Pagtatapat pa niya, hindi iba sa iilang mga mutya ang abilidad ng punyal. Yun lamang, napakalakas nito dahil sa pinagsama-sama yon sa iisang sisidlan. Minsan na ring naranasan ni Erneo na matigal po ang isang aswang buhat sa kanyang presensya pa lamang. Magmula noon, kinatakutan na ng iila ng kanilang pamilya. Yung mga mambabarang na tumitira sa kanyang ama, hindi niya rin pinapaligtas gamit ang punyal ng datong si Kumandan. Para masigurong habang buhay din yung mapaparusahan, itinatapo ni Erneo ang mga katawan nito sa mga lugar na pinagpupugaran ng mga balbal. Dahil sa gawain niyang yon, kaya na may maraming mga nilalang ang nasindak sa kanya. Dahil sa ganoon niyang pamamaraan, mas lalo pang naging malapit sa kanya ang loob ng kanyang ama. Inaasahan naman niya ito, lalo pat siya ang nagsisilbing kamay nito para gawin ang mga maruruming trabaho. Akala ni Erneo, titigil na ang tatay niya sa oras na malipol na nito ang kabuuan nitong kalaban. Pero hindi ganon ang nangyari. Bagaman hindi yun umaamin, bakas sa pagmumukha nito ang pagiging isa nitong sakim. Nang dumating sa puntong hindi na maatim ni Erneo ang ginagawa nito, nagdesisyon siyang lumayas sa kanilang tahanan. Mahirap man yung desisyon pero kailangan niya yung gawin. Sa kanyang paglalakbay, nadapo siya sa lugar ng Claveria sa Misamis Oriental. Mula roon, pinili ni Erneo na manirahan doon ng mapayapa. Akala niya, hindi na siya masusundan ng kanyang ama, pero nagkamali siya. Isang hapon, habang nagbubungkal siya ng kamote, meron siyang nakitang 2 lalaki na mabilis na naglalakad papalapit sa kanya. Paglapit nito, agad naman niya yung namukaan bilang tauhan ng kanyang ama. Walang sabi-sabi, agad naman siyang tumayo habang seryosong nagwiwika roon ng, "Ano ang kailangan nyo? Bilib din talaga ako sa inyo no? Napakalayo ko na pero nasundan nyo pa rin ako."
Ay nako, hindi na talaga ako magtataka. Mga gamit nga na walang buhay na tutuntunin nyo. Ako pa kaya? Nang marinig naman yon ng dalawa, agad namang sumagot sa kanya ang isa sa mga ito ng, "Nagkakamali ka ng inaakala. Hindi kami pumunta rito para pauwiin ka. Sabi ng tatay mo, isuko mo sa amin ang punyal na pagmamayari mo. Sa ganoong paraan, hahayaan ka namin ditong mamuhay ng tahimik. Pero kung sakaling magmamatigas ka, alam mo na siguro kung ano mangyayari sa'yo." Kasabay ng pagwika nito ay ang dahan-dahan namang pamumula ng mga mata ng dalawa. Nang masipat naman yun ni Erneo, pasimple naman niyang dinukot ang kanyang punyal habang dahan-dahang umaatras. Nang matunugan naman ng dalawa ang kanyang gagawin, walang pagdadalawang isip naman yung sumunggab sa kanya habang mabilis na nagpapalit anyo. Pagbuka ng malalapad nitong mga pakpak, napagtanto ni Erneo na ang mga nilalang na yon ay pawang mga aswang. Ang kanyang ipinagtataka lang, bakit hindi niya yun nararamdaman sa mga sandaling bumibisita ito sa kanilang bahay. Walang sabi-sabi, agad naman niyang binahagian ng usalang punyal, sabay pilit na sinasalag ang lahat ng pag-atake nito. Nang magkaroon naman ng pagkakataon si Erneo para lusubin ang mga nilalang na yon, hindi na siya nagdalawang isip na yon ay isa katuparan. Makalipas pa ang ilang minutong pagbubuno, ramdam na ng mga nilalang ang kanyang kalakasan. Hindi naglaon nang mapagtanto naman ng mga ito na dehado na sila sa laban, wala na itong nagawa kundi tawagin ang iilan pang mga aswang na nagmamasid sa paligid. Pagsilay naman ni Erneo sa mga nilalang na yon, napangisi lang naman siya habang ibinabalik sa kanyang sisidla ng punyal. Matapos niya yung gawin, taimtim naman siyang nagbigkas ng mga buhay na kataga at kasabay nito ang dahan-dahang pagbalot ng dilim sa kanyang buong katawan. Sa isang iglap, nasipat na lamang siya ng mga nilalang na yon, nakaupo sa tabi ng kanyang kubo, umiinom ng kape. Pagbaba ni Erneo ng kanyang punyal, lahat ito bumagsak sa lupa habang patuloy na bumubulwak sa kanilang mga katawan ang nangingitim nilang mga dugo. Maya-maya pa, dumating ang mga balbal na nagpakupkup sa kanya para kunin ang mga bangkay na yon. Maraming salamat ho, Manong Erneo, sa pagkaing ibinigay ninyo. Uuwi na ho kami ng mapayapa. Wika ng pinuno ng balbal habang nakaluhod sa kanyang harapan. Nang marinig naman ni Erneo ang sinabi nito, agad naman niya yung sinenyasan na lumayo na. Matapos ang insidenteng yon, hindi na siya ginulo pa ng kanyang ama. Sa isip-isip niya, maaaring nasindak na ito sa lakas na kanyang ipinamalas. Gayunpaman, nananatiling hindi nagpakakampante itong si Erneo, gawa ng anumang oras, alam niyang maaari itong sumalakay para kunin sa kanya ang tangan-tangan niyang punyal ni Datu Kumandan. Okay, opinyon ko sa kwento. Sobrang angas tsaka sobrang ganda ng kwento na to. Ang maganda sana kung kinuwento ni Erneo kung ano yung nakita niya sa past kung gaano kagaling yung datu na yon. Tsaka ang angas na ito magbigay ng kwento, no? Yung parang magkukwento lang ako, pinuno. Ay, ipapakwento ko lang sa'yo, pinuno. Wala na akong pake kung may maniwala rito o wala. Basta sa akin, ipapadala ko sa'yo to tapos kwento mo na lang, bahala ka na. Ang angas niya, lalo na yung maraming nangyari sa nakaraan na hindi isinalaysay sa hinaharap. Yung something na gano'n na sinabi niya. Kinilabutan ako doon. Oo nga naman, no? Tsaka anong malay natin na may mga ganito talagang ganap na hindi na lang talaga nilagay sa history ng mga Pilipino .
Pero ang ganda talaga ng kwento na to. Sayang lang hindi siya serye. Kasi isa lang yung kwento eh. Pero ako, para sa akin, okay na ako rito. Sold na ako. Ang ganda ng kwento ni Erneo. Wala akong masabi. Yun lang, paulit-ulit. Kundi, ang ganda kasi maganda naman talaga eh. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.